Ngayon po, magluluto tayo ng Bicol Express Tagalog. Kailangan lang natin ng pork kasim, siling haba, sibuyas, bawang, luya, chili powder, pamintang durog, asin, unang gata, pangalawang gata, at pork cubes. Igisa ang bawang, sibuyas, at luya. Isang kutsa dapat maigi para masarap. Pagkatapos masangkot siya, ilagay na ang baboy. Maghintay lang ng ilang segundo at saka natin isunod ang pampalasa. Isunod na ang paminta at asin. Ilagay natin ang pangalawang gata para lumambot ang baboy. Isunod ang pork cubes at konting tubig. Haluin ng kaunti at mag-antay ng 35 minutes. Sa pressure cooker ko niluto para makatipid sa gasol. Takpan muna natin. Many minutes later. Ayan, malambot na siya. Pwede na natin ilagay ang unang gata. Lagyan ko muna ng konting sili para pampalasa. Chili powder para mas maanghang. Haluin ulit ng kaunti. Pag medyo kumukulo na, isunod na natin ang siling haba. Haluin lang para malasahan ang anghang. Lagyan nyo ng siling labuyo para mas umanghang. Yan, ready to serve na. For more Luto's recipe, please subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching.